Ito ang Broad Streamcast Communicators, ang naiiba at kakaibang plataforma sa digital broadcast mula Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa iba't-ibang dako ng mundo. Broad Streamcast Communicators, ang sandiga ng sambayanan mula sa walang labis at walang kulang na pagbabalita, paglilingkod, maglalahad ng mga mapagboong komentaryo at usaping pambayan para sa kapakanan ng karamihan. Broad Streamcast Communicators, tuwirang maglilingkod ngayon hanggang sa susunod na henerasyon. Your Honor, please. Your Honor, please pakinggan mo Reaction at komentaryo Hihihimayin, ibibayon Ang bawang isyo Your Honor, please Mga kurang sa gobyerno Wala siya sinasanto Mga baho ibibisto Kahit siya 🎵 Trabaho na wala personala 🎵🎵 Pagkamaan, mabubukulan 🎵🎵 Umintaryon, pakatotohanan lang, malalaman Si 🎵 pun, inyong samahan Your honor, please, inyong pakinggan, isyon sa ating bayan, mag-uusapan Your Honor, please. Problema ng ating bayan Talakayin pag-usapan Upang maliwanagan Ang taong bayan Your Honor, please. Your Honor, please. Pakinggan mo Reaksyon at Kumintayo Hihimayin Ibigay po'n Bawat isyong Trabaho lang wala personala Ang tamaan Mabubukula Komentaryong Patatotohanan Dito lang Malalaman Sige tayo po Inyong samahan Your honor Inyong pagiging Mga isyong sa ating bayan pag-uusapan mga isyo, sa ating bayan pag-uusapan Your Honor, please. Philippines. Magkaiba man ang ating pananaw, hindi tayo magkaaway kailanman. Sa dulo, makikita rin natin ang tulay na siyang daan tungo sa pagkakasundo, pagkakaisa at kapayapaan. Your Honor, please. Ben Paipon, the bridge commentator and broadcaster on board. Your Honor, please. In defense of truth, justice, and freedom. Philippines, good evening. Hi, Miss Universe. And and uh, welcome now to the program, Your Honor, please. It's ating uh, Broad Streamcast Communicators platform. Ben Po. Inviting you now to join us alas 8 hanggang alas 10 ngayong gabi. Today is July 27. Apat na araw na lang, Agosto na po ang buwan ho natin. Palapit ng palapit no? sa certificate, filing of certificate of candidacy. At syempre po, pagkatapos niyan, Christmas na naman po. ah Christmas bonus na naman. Meron na po ba tayong Christmas bonus? Paano yung walang trabaho? Apa ano ho? Kung lumala ang COVID po natin, ay nako. Bago ang lahat ho mga kababayan, magandang umaga, ay magandang gabi po ako. Pusit po Ben, Paipon. Welcoming you now to the program, Your Honor please. At uh, ngayon gabi hindi po magkamayaw uh, hanggang uh, at the moment ha. Huh? At this uh, moment ay eh, talagang uh, prices Congratulations, uh, pagpuri and uh, what have, what have you? Ay talagang umaalingaw ngaw sa buong bansa sa buong Pilipinas para kay Heidelin Diaz and she deserves it, you know? Halagan uh, deserving po si Heidelin with all the sacrifices that he went, as uh, she went through before she captured the gold medal in the Tokyo Olympics. It was not an ordinary sabi nga po ng mga nakakaalam o sa kanyang training pati ang kanyang mga uh, kapamilya ko ay ganon uh, ganun na labang po ang uh, pagpuri sa kanya sapagkat dumaan po siya sa katakot-takot na pag -ihirap. And I think this is what is necessary talaga ho mga kababayan kung uh, gusto natin na nasa tuktok din ho tayo ng tagumpay. Oh? We have to really value sacrifices. Uh, hindi po dapat nating uh, itabi ah o kaya pabayaan po ang uh, sariling pagsasakripisyo para marating ho natin ang tunggatog ng tagumpay. That is what Hideko Diaz really did before she got into the gold medal ah, sa Tokyo Olympics. Again, Uh, katulad din po ng mga kababayan na natin all over the country and all over the world. Heidelin Diaz, congratulations. Ganun din po, ha? Congratulations. And uh, may you have more successes in the future and continue to inspire the Filipino people. Ito po ang kailangan po nating inspirasyon para makalabas po tayo sa lungga na kinalalagyan po natin sa kasalukuyan. Bakit po lungga? Eh kasi ho, para tayong, eh, para tayong inilalagay talaga sa lungga ho. We are under heightened restriction na naman po. No? Para nakikita ko po yung ating sarili nasa uh, <laughs> ha? Nasa batsa tayo, inilalagay ho tayo sa batsa. Hindi tayo makalabas. Hmm? <laughs> ito It's an exaggeration, pero alam po ninyo, uh, when you are in a lockdown, when you are uh, under heightened restriction, eh, talagang hindi ka makakagalaw. And there is something that is uh, very nice, uh, sinabi po ni Madam Lenny kanina. Huh? Ang uh, ang punto di vista naman po ni Madam Lenny, simple lamang po eh. Yung bang, uh, Uh, paghihirap po natin, tayo ho mismo ang gumawa ng paraan para tayo eh, uh, makalabas ho dito sa ating kinalalagyan. Eh. It was the Filipino people who helped each other in the first uh, surge of the pandemic. Sa totoo lang ho, dito naglitawan po yung, uh, anong tawag doon, yung uh, pantry community pantry. At dito natin nakita ang taong bayan talaga ho, mga, mga kababayan na nagtutulungan ho. Nakita ho natin yung mga jeepney drivers, nagpalimos, hindi po sila tinanggihan na tulungan ng kanilang mga kababayan. Yung mga pasahero mismo ho, na sumasakay, kung minsan ho, bago sumakay sa jeep, nakikita ho nila mayroong pong matanda ho doon, may nakasabit po, karato ho, oh, uh, tulungan po naman ninyo kami, hindi pa kami nagkaroon ng ayuda, wala kaming makain. Yung mga pasehero mismo, ho, mga babaya, talagang 10 pesos, 5 pesos, whatever is in their pocket that is, yung bang maluwag sa kanila, nakakapagpangiti na po sa ating mga uh, drivers po na talagang walang-wala. No? And this is what Madam Lenny was telling us. At sa kanyang reaksyon sa speech ng Pangulong Rodrigo Duterte, it was the Filipino people, tayo, mis tayo mismo, tayo mismo, mga Pilipino ang nagtulungan oh, para makaahon ho tayo dito. Magamot, hindi pa po tayo nakakaahon, pero nagpapatuloy na magtutulungan mag ang mga Pilipino. And I agree. I can only agree with that. Kasi nakikita naman po natin, ang uh, pagtutulungan ng bawat Pilipino. Sana po, huwag nating uh, alisin ito. Uh, palakasin pa natin. Palakasin natin. Huwag tayong umasa sa ibang, uh, sa ibang mga tao. Huwag tayong umasa sa ibang uh, mga uh, bansa. Huwag, wag huwag. Wala naman po masama kung hihingi tayo ng tulong sa kanila, pero higit sa lahat, dapat ho, tayong mga Pilipino ang uh, pagtutulungan. Ho? Oh? Pagtutulungan. Uh, tutulungan. na yung uh, lagi na lang tayong umaasa, katulad niya. At least, I, I think I heard something from the President uh, sa kanyang sona kahapon. Oh? I think I heard that na Uh, kailangan po eh, palakasin natin yung science and technology uh, para sa ganun, pagdating ng panahon na meron na namang pong virus na sasalakay sa atin, ay eh, makagawa na po tayo ng sarili natin bakuna. I think I heard that from the President. Di ba? Maganda ho yun. Mga, ayan po, matagal na po natin sinasabi ko dito. Ang gagaling, ang katalino ng mga Pinoy. Pero bakit wala akong gumagawa? ng katulad nito. Sariling gamot for any particular virus for that matter. Bakit to hindi tayo makagawa niya? Oh? Bakuna ho, mga kababayan. Bakit inaasap po natin yung dead siya na kumitil sa buhay ng napakaraming bata? Oh? Hindi na po ba tayo natutok? Pagkatapos, ihingi tayo ng saklolo, ihingi tayo ng donasyon sa ibang mga bansa, pinagtatawanan o tayo. Oh? E eh, talaga naman pong pagtatawanan tayo sapagkat we are a sovereign country and yet we do not have this. Wala ho tayong support, wala tayong proteksyon sa ating sariling kalusugan. Pa, paano natin may pagmamalaki ang ating sarili niya? Kanya nga po siguro, kinukuha na ho ang ating bansa. Hinaahon oh, na ho tayo sa kirapan. Problema nga lang, papunta ho tayo sa komunistang ng check at ay tayo dyan. <laughs> Marie Clado, magandang gabi. Yeah, good evening. Your Honor, please, and Miss Universe, keep safe always. God bless. Ayan, si Marie Clado. ganun din po si... Oh, Mon! Mon uh, Samson ng Manila Bulletin. Kape, kape, kape. Oh, huh? partner. Good evening, my friend. Good evening. Uh, shout out sa tropang Extra Rice. Yung mga mahilig ng Extra Rice. Oh, join Mr. Bon, Samson na ng Manila Bulletin, alright? Good evening everybody there. Mercy ong, magandang gabi po sa inyo ni Madam Lynn. Stay safe po at lagi pong mag-iingat. God bless you po. Thank you very much. Ma'am Mercy, okay? Ganon din po ang pagbati ni Ma'am Lillian Gabriel. Oh, nasa linya na po siya. Uh, good evening, Tata Ben, Miss Universe, Kuya Andy Lauzon. Stay safe and healthy. Your Honor, please. God bless us all. God first. Done. Sharing na po. Wow. Thank you very much. Yan naman po ang pakiusap po natin. Ano, ah? at medyo libre-libre pa po kayo. I-like and follow na po ninyo ang ating page. No? Yung page po ng Broadstream Cast Communicators. Hindi po ito. Huwag ninyong hanapin itong Your Honor, please. Hanapin po ninyong page natin. Broadstream Cast Communicators. PSC. Yeah. Okay. <laughs> Balik tayo, ho, mga kabayan, ho, sa ating uh, Your Honor, please. Uh, ipagpapaumanhin po ninyo sapagkat hindi po natin kontrolado ang internet. I think uh, this has something to do with the internet. And nobody among us, ah, wala ni isa sa atin, ay merong solusyon dito pagka hindi po nagtrabaho <laughs> ang internet. Hindi katulad po sa mga radio stations. I've been uh, for so many years with a radio station. Pagka nagluko ang transmitter, meron pong ginaga ginagawa o oh, ma eh, mababalik ka sa hihimpapawid. Pero ito, internet, kapag ka nagluko ito, talagang uh, wala tayong magagawa except that uh, sana ihanap ito uh, ng this the ICT oh uh, binigyan na po ng malaking budget ang DICT, yung uh, Department of uh, Information and Communication Technology po yata ito under Mr. Gregorio Gr Gregi Conasa pero, ayun, iniimbestiga na po ng Kongreso kung bakit hindi po nagagastos ang ibinigay na budget po dito at kung bakit hindi po nag ang serbisyo ng uh, internet dito po sa ating bansa. Talagang palpak talaga, ho, mga kumayan. Pero, this is where we are, no? And uh, siguro dapat ito eh... Uh, tinalakay po ng ating Pangulong Rodrigo Duterte because there is something here that education, ho, oh, sa ngayon, ang edukasyon ay nakasalalay po eh. At the time when we still have this pandemic, lumalala po eh. Hindi naman po bumubuti eh. Lumalala po ang pandemic. Oh. Lumalala po ang cases of virus. Dito sa Metro Manila, ang sabi po ng uh, OCTA Research, there is already the search, but the Department of Health would not accept that. Of course, uh, i-downplay uh, po nila yan. Pero what is the use of downplaying this, my friends, mga kababayan? Bakit ho natin po natin i-downplay pa po nito? E na ho eh. Tanggapin po natin ang katotohanan. And let's work on that. Ngayon, itong internet problem po, E eh, dito ho, nakasalalay ang edukasyon ng bansa sa ngayon. Virtual education, virtual learning ho. Wala nang face-to-face. E eh, kung hindi maganda ang internet, hindi maganda ang dating, ho, ng signal ho, sa ating mga eskolahan, eh, hindi na hindi na eskolahan ito, tahanan ng ating mga estudyante. What happens? Hindi sila makapag-aral po. Hindi sila makapag-aral. I was hoping that the president would talk about this kasi with only 11 months to go sa kanyang panunungkulan eh we there is something that we have to look forward to. Oh at ito po yung sa ng edukasyon. Ano po ba ang dapat asahan ng ating mga estudyante oh, sa panahon na ito? Wala man lang ako nadinig ho, mga kababayan. Did you? Did you hear anything about education of the youth? Wala po eh. I was hoping that the president would discuss this. Kasi wala na siya magawa sa mga pet projects na kuno. Oh, wala na po eh matatapos na. Pagdating ng uh, Oktubre, magfa-file na ng uh, Certificate of Candidacy ang mga tatakbo uh, dito sa pampanguluhang eleksyon. And most of those in Congress today are re-electionists po, mga kababaya. Pati na sa uh, Senado. Oh? Uh, e paano yung mga local government units po natin? Local government officials. All of them probably are Running for re-election. So what do we expect from them? mag pa po ba yan? Hindi na po eh. So yung sinasabi po ng Pangulo na, ah, meron pa tayong mga certified urgent bills na kailangan tapusin po ng Kongreso. Ayan po eh. Pag magdadaan ho sa butas ng karayom. But, siguro kung ipinakiusap ng Pangulo, ang edukasyon para sa mga kabataan. Palagay ko ho eh, hindi po mangingimi ang ating mga uh, congressista, kongresista, mga lawmakers, to look into the problem really. Kasi tingnan nun ninyo mga kababayan. Pataas ang pataas ang uh, COVID cases. All over the country po ito. Eh. Sa lahat ng dako ng bansa ho, ito may, may delta variant tapo, po. Ito po ang pinakamalala sa iba't-ibang uri ng uh, ng uh, virus na dumapo na po dito sa ating bansa. This is a, uh, uh, a three, uh, ano, ano ang uh, tawag ko yung uh, Tatlong uh, mas malakas, tatlong beses na mas malakas sa transmission. Pagkahawa oh, ang del Delta variant. Meaning to say, kung uh, nasa bahay po kayo, walo kayo, at merong isang nagka-COVID, lahat ho kayo mahahawa. And I think this is what is happening now in Quezon City, ho, mga kababayan. Ang sinasabi po ng mga eksperto ho, dito sa virus na ito, the reason COVID cases are rising in Quezon City, ito na po, magkakamag-anak po eh. They are in the same household members of the same family ho, nandyan po sa isang tahanan. Nagkakahawa na ho ito. At hindi natin alam. Hindi natin alam kung ilang pamilya na po ang afektado dito sapagkat delayed na delayed po ang genome sequencing. Ano po ba itong genome sequencing? Ito yung paraan para malaman oh, kung yung Uh, virus na dumapo sa isang tao ay Delta variant o ano bang klaseng variant dyan. Okay? Eh masyadong delayed ho. Masyadong nababalam. Which? Oh, so sabi po ng isang Alcalde si Mayor uh, ng San Juan. Anong sabi po niya? Eh sana naman po ang Department of Health and gumawa sila ng paraan para mag maging up-to-date yung kanilang report of genome sequencing para malaman nun natin sana doon yung mga may virus at magawa nun natin ng paraan. Either lockdown o meron po ano tawag nun yung uh, heightened restriction, meron pang bago ngayon na circuit, ano ba yun? oh sa circuit na. Uh, Uh, lockdown. Hindi ko na alam kung ano yung pangalan mo binabanggit ho ng mga eksperto. Ang gagaling ho nila magpangalan ho sa mga gagamitin ho nila mga proseso. Pero hindi po nagsizero in sa pagsumpo ng paglaganap ng virus. Tama po si ano Tama po si Mayor Samora ng San Juan. Paano mo malalaman na nandito yung virus hindi nga hindi nga mo ma-identify kung anong tumama doon sa tao na may virus. Hindi mo alam kung anong klaseng virus yung dumapos sa kanya. It's only genome sequencing that can identify the virus. E kung mahuhuli ka ng dalawang linggo, oh, nakakalat na ho yung virus, delta virus, delta variant na pala ho yun. Bakit ho ang ating Department of Health, tinatanong po namin eh, bakit po ang Department of Health with the budget so huge, 600 billion pesos, na ipagkalaob po, ah, na ipagkatiwala po sa Department of Health. Hanggang ngayon eh, kulang pa rin po sa testing, kulang pa rin sa genome sequencing, kulang pa rin sa tracing. Eh saan tayo po pulutin ho nito mga kababayan? And then we ask China to help us. Oh, dyan po kayo magaling eh. Diyan po kayo magaling. Humihingi ng saklolo. Pero tayo mga Pilipino, walang ginagawa. Ang, ang dudunong natin, totalino natin. Hindi makikakaila ang katalinuhan, karunungan ng mga Pilipino. Pero bakit tayo salat sa ganitong pangangailangan? Para sa ating kalusugan, para sa edukasyon ho mga kababayan. Bakit po ganito? Nakabalik na po ba mga kasama po natin? Ha? Pasensya na ho yung mga nasa linya na po. Uh, nawala po tayo kanina. Siguro mga 5 minutes po yun. Uh, talagang naglulo ang ating internet. Uh, ano ito? Sorry po, nagluko po internet ko. Pasensya na. <laughs> ito na yung connection namin po sa inyo. Ha? Joe Robert Arirao. Naimbang Rabi, Sir Ben Paipon. Naimbang Rabi yun. Amin dito. Dito Kalayan, ha? Huh? Okay, good evening to everybody there in Kalayan. Catherine Calvin, oy, OCTA has confirmed search in NCR today. That is the problem now, ha? Huh? Baga kababayan. There is now the surge in Metro Manila, National Capital Region, but the, not, but the Department of Health would not accept that. Hindi ko maintindihan ito, mga kababayan. Instead of cooperating now, introducing the responses necessary. Wala po. Pinagtatakpan pa po ang search of the virus. Bakit? Sa halip na tugunan yung sinabi po ni Mayor Samora, pwede po ba? Bilis-bilisan naman po natin ang result ng genome sequencing. Oh, ang ginagawa po ng Department of Health, nagpapaliwanag po sila. Bakit daw po nadidili? Huwag na ako kayo magpaliwanag. Ano ba naman yan? Huwag na ako kayo magpaliwanag. Hindi po namin kailangan yung paliwanag niyo ninyo. O? Ang kailangan na namin, bilisan na ninyo o? ang genome sequencing because this surge is already in our communities. In Quezon City, afektado na po ang mga pamilya po. Eh, hindi nila malaman kung anong uh, klaseng uh, variant yung dumapuho sa kanila because there is no genome sequencing. Yan po ang kahalagan po ng genome sequencing. Yan ang piniliwanag ng mga eksperto. So, masyadong delayed po, mga kababayan. Masyadong delayed. Nabuti pa ang Okta Research. Makatotohanan po sila and they are concerned sa kalusugan po ng bawat Pilipino. Jimmy De La Cruz, Tata sana matulungan niyo po kami sa Provident Plan, International Pension Plan, claimants. Anong nangyari, Jimmy? What is the, what is the happen? Ha? <laughs> huh? I have heard about this Provident Plan. Oh? Saan? Yes, uh, ang totoo niyan, eh, I, I think uh, we had made initial steps uh, in, in this regard. Pero hindi po pwedeng walang sumasagot eh. <laughs> hindi po pwedeng walang sumasagot. We will find a way. Uh, hahanap tayo ng paraan para makausap po natin ang Provident Plan International Pension Plan. Jimmy, Uh, give me more details about what happened to you. O oh, baka naman eh, pwede kang uh, interview dito sa atin para malaman ho natin paano ba nila ginagawa. Itong Hindi naman is kami to no? Ah, Jim? Ah, Jim? Ah, alam ko naman yan eh. Okay, sige. All right. So, uh, titignan ho natin kung anong mangyayari ho dito, ha? Kasi merong mga Uh, meron kaming initial uh, steps na nagkaginawa ko dito. Kaya lang eh, nabalam. <laughs> Inaabot ko tayo ng mga COVID-COVID at ang daming problema. So anyway, we will uh, look into this again. Jim, huh? don't worry. Don't worry. Pagsik, kaagapay ng bayan. Magandang gabi po, Sir Ben. God bless po. Ayan. Pagsik, kaagapay ng bayan. Nandito pa rin ho si Ma'am Lillian Gabriel. Ma'am Lillian, good Ha? Magandang gabi po. Uh, Kurt Justin Santos. Hello po. Magandang gabi po. Bago po ba ito? Bagong tagasubaybay. Uh, taga-subaybay. Kurt Justin Santos. Okay. Uh, Lillian, nag-share uli ako tatabim. <laughs> Thank you very much. Nag-share uli ako tatabim. Sabi ni Ma'am Lillian Gabriel. Catherine Calvin. Okay? The question is, should we follow the GCQ heightened restriction? Nakita mo naman maraming tao as opposed to Octa's plea to stay at home. Ay, okay, ito talaga ang debate. Ngayon ho, mga kababayan, Catherine, what about you? What do you suggest? Ano po ba dapat ang gawin ng taong bayan? Oh. Ito talaga'ng debate na ito because this is economy and uh, your hungry your uh, your your tummy. Oh. Yan ang sinasabi ni Ma'am Lenny kanina. Ang sabi niya, bakit hindi natin tingnan bakit gustong umalis ng bahay ang tao? Oh. Meron po ba siyang pangangailangan o wala? Yan, yan ang tanong ni Ma'am uh, Lenny Robredo o For sure, sabi niya, merong pangangailangan yung tao na aalis ng bahay. Magtratrabaho para kumita. O kaya, meron na siyang naka, nakatagdang tatanggapin sa moyer at kailangan lumabas po siya. Di ba? So there must be a reason why yung tao ay gustong lumabas ng bahay. Hindi lahat ng lumalabas ng bahay ay pasaway. Yan ang sinasabi ni Ma'am Lenny Robredo kanina. I think this is correct. This is true. Ang sabi naman po ng iba, okay, we understand. Meron, katulad din ho namin yan. Gusto rin namin maghanap buhay. Pero paano tayo makakaiwas dito sa virus kung lahat tayo may pangangailangan at tayo naman ilalabas. <laughs> Alak ng <na> pating talaga <laughs> there, there must be a solution to this. No? And only the government can introduce that solution. Paano? Simple lamang oh. Hindi naman tuloy-tuloy ito eh. Hindi, hindi naman po pang panghabang buhay na nasa loob tayo ng tahanan at hindi naman po panghabang buhay na nandyan po yung virus natin. atin. Kung magtutulungan lamang po tayo, it will not take so much of our time oh, bago mawala ang virus nito. Kailangan mag-cooperate tayo. And the government must be honest and sincere sa pag pagbibigay ng kalutasan, kalunasan ho, oh, solusyon sa problema kung kailangan, kung bakit kailangan nasa bahay ka muna. Okay? Because I strongly believe, oh, kung pare-pareho tayo may pangangailangan, maglalabasan tayo, there is the chance of spreading the virus. Oh? Kahit naka, naka ka na, uh, pwede ka pang mahawaan eh. Yan ang sinasabi po ng mga eksperto ho ngayon eh. Ang kagandahan lamang po kapag ka nabakunahan ka na, hindi ka malalagay sa serious uh, situation, hindi ka malalagay sa ICU kasi may protection ka. Pero magkakaroon ka ng simptoma at pwede ka rin makahawa. So para maka ma-avoid natin yan, we have to stay home. We have to follow the protocols. In, in, uh, in, uh, being imposed by the government. But at the same time, ito naman, hanapin din po natin sa ating pam pamahalaan. Saan po? Ano naman nakakainin po namin sa loob ng bahay kung hindi na kami makakalabas? Ito ang sinasabi ko po, mga kababayan. We have a lot of money. We have already load. Nakautang naka na po tayo ng limpak-limpak na sa lapi. We have enough money to buy vaccines We have enough money to buy genome sequencing gadgets ho. Name it. Kompleto ho. Meron ho tayong budget ho dyan. Hindi ko nga lang maintindihan kung bakit hindi po ginagastos, hindi po ginagamit. Itong genome sequencing ho, mga kababayan, ano po, ano, hindi po ba kailang kailangan ho eh? Bakit po iasa po sa local government unit ang magagawa ng genome sequencing when the national government can afford to do that. Mayroon po bang budget ang mga LGUs for this? Wala po eh. So, ginagawa po ba ng ating pamahalaan ng tala? Dapat po niyang gagawin? So, yung debate ho, whether you're allowed to go out or not, eh hindi na po pagtatalunan ho, dapat po yan eh. O, huh? hindi na dapat pagtatalunan yan. Kung ang pamahalaan ay hindi corrupt. Corrupt po eh. laki-laki ng budget na hindi po ginamit ho ng pamahalaan sa ayuda sa ating mga kababayan. Nakakalula ho mga kababayan. Kung titignan po ninyong report, no? report sa mga hindi ginastos, hindi uh, appropriated, pero hindi po ginamit at hindi pa ginagamit. Napakalalaki ho ang halaga ho nito eh. Napakalaki po eh. Bilyon-bilyon po mga kababayan. Kanya di ako maniniwala na walang budget ho para sa pandemyang ito. Meron po eh. Masakit ho dito mga kababayan sapagkat mukhang ginagamit ho, gagamitin ho ng ating pamahalan sa, darating na eleksyon ito eh. So what happens now, my friends? Kung iipitin ng ating pamahalaan ang paggastos ng tama para dito sa responde sa pandemya, eh wala. Ano, ano magag anong mangyayari sa buhay po na? Oh? Ay, nako talaga. Jane Cruz. Super. Sabi po ni Jane Cruz. Pagandang gabi. Uh, Jane Magandang gabi po, Sir Ben Paipon. Sumasakit talaga yung ulo ko dito. <laughs> Lillian Gabriel, oh, a lot of hearts. Catherine Calvin, I know I need to stay at home. And I guess everyone wants to stay at home. Ano po ba aasahan namin sa ayuda? Sardinas. I am paying my taxes religiously. And this is what I get. Wah! <laughs> oh, Hoy, ko talaga. Uh, this is not a joke, mga kababayan. Ho. Hindi po uh, biro itong comment na ito ni Catherine. Uh, hindi po biro ito. All of us, sa tingin ko naman ho eh, tayong mga maliliit mga mamayan, maliliit ang sweldo. Wala ho tayong paraan para dayain ho ang ating uh, taxes eh. Yung ating uh, income tax returns, hindi natin pwedeng dayain ho yun eh. At hindi na po kailangan dayain. Sapagkat automatic ho ang, ang deduction. Di ba? Pero itong mga mayayaman, ito ho ang hindi nagbabayad talaga ng kanilang tamang buwis. Nagbabayad din po sila, pero hindi po tama. Ang water resources nga po, concessioners po, hindi naman po sila nagbabayad ng kanilang buwis. Mga hayop na yan, ho, mga kababayan. Tao ba yan po ang nagbabayad sa kanila ng kanilang buwis? Eh, hindi po ba yan ang sinabi ng Pangulong Duterte? Oh, nagsumbong yan eh. Sa zona po niya, di ba? Sinabi niya. Pero ito ang masakit sa akin ho, mga kababayan. Sinabi ng Pangulo yan. At inayawan daw niya. Pero anong ginawa ho niya? May ginawa po ba siya? Pinatigil po ba niya? Pinaayos po ba niya? Hindi eh. Pinabayaan po niya eh. Ano? Bakit ang, ang ABS-CBN lang pinasarado? Ano? Bakit ABS-CBN lang? Eh, mas malalang ho ang nagawang kasalanan ng dalawang water concessioners. Sapagkat, o oh, ito ha, ang buwisto nila, inababayaran sa taong bayan. Okay? Ang buwisto nila. Pagka ito'y nagkaaberya at nanugi ang kanilang uh, water concession, o, oh, kukunin nila sa taong bayan. Alam ni Pangulong Duterte mo oh yan. Meron pang iba. Eh, hindi ko na matandaan po, mga kababayan. Meron pang iba. Pero anong ginawa ng Pangulong Duterte? Ho, kung talagang nakita niya na masama ang ginagawa ng dalawang water concessioners na ito, bakit ang ABS-CBN lamang ang kanyang nakita? Na hindi na po nagbabayad ng bilyon-bilyon na buis ang ABS-CBN. Eh, katarantaduhan naman yun. Eh, nandun po yung BIR. Pinagtatanong po ng Kongreso ang BIR, ang sabi ng BIR, nakabayad po. Nakabayad po ang ABS-CBS. So, pero yung dalawang water concessioners na nasilip po ng Pangulong Duterte, talagang lumalabag sa batas. Pero anong ginawa ko niya? Wala po eh. So, tama po ba yung isang presidente? Oh? Magbang malaki ng ganun? Nakita ko, gumagawa kayo ng ganito. Aur. O anong ginawa mo? Anong ginawa mo, Mr. President? Bakit sila inandyan pa? O at least man lang, kinuha mo sana yung kontrata ho nila, pinaribisa mo kay Mr. Panelo para meron naman po siyang gagawin, o? at hindi niya isasama si Heidelin Diaz doon sa Matrix na gustong uh, patalsikin ho kayo, ha, Mr. President? O, nakita po ba ninyo yun? <laughs> lang yung buhay na ito. O, pagkatapos gusto mag- Senador, ito si Mr. Panelo. Isama niya yung golden, golden girl natin. Si uh, golden girl Heidelin uh, Diaz. Oh, sa mga nag, nagpapatalsik daw po sa Pangulo. Matrix daw po ito eh. Oh, anak ng pating talaga, Mr. Panelo. Oh, ano ba yan, sir? Oh, pagsama na ho kayo kaya ni si uh, Mr. President. Bakit hindi po niyo ginawa ng paraan para hindi na magsamantala ang mga water concessioners sa mga Pilipino. Tingnan nyo ninyo, ang lak, ang taas-taas ng, ng presyo ng uh, tubig. Oh, nasasakal na tayo mga kaibigan. Water should be, uh, dapat mo walang bayad doon eh. Natural resources po ng Pinoy ito eh. Mga kababayan eh. Pero bakit ho? Oh? Ganito kataas ang ang sinisingil po sa atin sa tubig. Nakita po ng Pangulong Duterte ang sanhi kung bakit tayo ay pinagsasamantalahan ng mga oligarkom ito. Pero, ano kayang napagkasunduan ho nila? Huh? Hindi kaya parang China din po ito, mga kababayan? Ricky Tuzoy, hindi kaya parang China po ito? Ha? Huh? na natabunan po ha, ang uh, madamdaming uh, dibdib ng Pangulong Duterte para sa kanyang mga kababayan, eh natabunan po ng mas. Ayaw ko. <laughs> Ayan ako. Huh? So magbabayad ka ng buwis mo. Pagkatapos bibigyan ka ng ayuda. Sardinas! Yan ang tanong ni Catherine, ho, mga kababayan. It's a legitimate question. Hanggang sardinas na lamang po ba ang bagay sa ating mga maliliit mga kababayan sa panahon ng pandemya? Bakit po sardinas lang? O? Ano? Masarap po yung sardinas, so waglang Wag lang po araw-araw. Ako, naghahanap din po ako ng sardinas. Ah, Pagka medyo, yung uh, anong tawag doon yung bang uh, na -umay ka kana sa ibang mga putahe di ba uh, you, you you look for another taste and uh, yung sardinas so oh, kahit anong klase ng sardinas uh, yan yan po ang uh, para sa akin ho oh, yan po ang purpose person oh, ng sardinas oh, para tanggal ng umay ho oh. pero hindi po yung pang-ayod Where uh, small people, yung mga mahirap natin mga kabayan, yan po araw-araw, hindi lang araw-araw ito eh. Yan po every meal, yan po ang kanilang kakainin. Bakit po ganito, Mr. President? Nagbabayad po kami ng buwis kami po ay walang paraan para dayain ang aming buwis. Our deductions are automatic. Tinakaltas na po sa mga kikitain po namin. Wala po kaming paraan para dayain ang aming buwis. Income tax return. Pero bakit po ang pagtugon po niyo sa aming mga pangangailangan eh hanggang sardinas na lamang? Ganito na po ba ang tingin ninyo sa mga Pilipinong kabayan po ninyo at sinasabi ninyong mahal ninyo? Oh, my people, my countrymen. Oh, pero ang binibigay po ninyo sa kanila, every meal sa panahon ng pandemya, hanggang sardinas na lang. Di po ba kayo naaawa ho, Mr. President? I am addressing this to the President himself because he is the Lord, the King, and the Ruler of the Universe of the Philippines. So, mga kababay. No other. Kung anong sabihin po ng Pangulo na susunod po eh. That is if he is sincere and honest. Kaya pagka sinabi niyang bakit sardinas ay binibigyan nyo kay Catherine? Baguhin ninyo. Bigyan naman ninyo ng corn beef. Okay. <laughs> Di ba? Corn beef. At least nagbabago ng kaunti. Oh, bigyan ninyo ng uh, ano ba ano ba, ba 'yun? Hot dog. Okay din po 'yun. Pero wag naman po sardinas lagi. Magbibigay po ng uh, bigas, may buk-buk. Ano yan? Masakit ko ito, Mr. President. Sa inyo, umaasa ang mga maliliit po natin, mga kababayan. That is why we address the sentiments to you, Mr. President, directly. Sapagkat alam ko po, naintindihan po ninyo, na dapat labang po iparating ho namin sa inyo ang nangyayari po sa inyong mga kababayan na nasa laylayan. You should know that. Iba. Kasabi mo nga noon eh. Uh, merong kang nadaanan no? sa may tulay. Natutulog, alas 4 na madaling araw. Hindi ko alam kung saan kayo, saan kayo nanggaling ho noon, Mr. President. Nakita ninyo, naka, natutulog ho ah, sa kalsada, yung mga kabayan natin. natin. tanungin nun ninyo, anong sabi nila? Pumipila po kami. Para sa ayuda. <laughs> Para sa bakuna. Mr. President, ang sinulusunan ninyo, yung yung proseso, huh? okay lang naman po yun eh. Okay lang naman po yun. Pero, lumihis kay kayo eh. Sa tunay na problema. Anong problema? Yung mga mahihirap natin mga kababayan. Walang hustisya ho sa kanila. They do not deserve to remain poor forever. They must be given the opportunity to maranasan naman po nila ng kumain ng uh, crispy pata. O kaya, eh, ano bang tawag dun sa anak? Uh, ano ba yung may sabaw na crispy pata. Ano may sabaw? Ano bang tawag nun? Ha? Ha? Pata team. Yan <laughs> paborito ni Tata Beno yun eh. Pata team. Wala na po ba yun? Wala na po ba sila karapatan na kumain ng pata team? Oh? Minsan-minsan ah, naman po, Mr. President. Lingapin ninyo itong mga maliliit na natin mga kababayan. Because they deserve to, have to be helped also by our government. Okay? Oh, Yung uh, buwisa, nagbabayad po yung maliliit. Ito ngayon po ang ang uh, agrabyado ho ngayon eh. Pero bakit po sanggang sardinas lamang bigyan natin sa kanila? Hindi po ba nakakayaw? O? Oh? All Alright. Alam ko po, marami ho sa atin ang uh, nakaka-relate po dito. Uh, para makatulong po kayo, uh, para sa mga layunin din po ng ating Broadstream Cash Communicators, please lang po, pindutin naman po ninyo yung yung like and follow. Huh? Saan ba nandun yung pipindutin? <laughs> Alam na po ninyo yan. <laughs> I-like and follow ninyo ang ating page huh? para makatulong pa tayo, lalo sa mga nagihirap dati mga kababayan. Please, nakikiusap po ako sa inyo. Huh? Okay? All right. Hi, okay, Lilian Gabriel. Uh, may sardinas. Ano ito? Hmm? Tata Ben. May nakapost na naman po. Mag-lockdown daw po ulit. Sinan ko po sa inyo. Okay? Oh my goodness. This is what we are trying to say now, oh, mga kaibigan, mga kababayan. Oh. Magla-lockdown na po tayo because Tama po itong sinasabi po ng ano eh, ng uh, Octa Research. We are now in the search. Nasa search na po tayo. Sumisirit na po ang virus. Huh? Catherine, ay, depende sa bakuna. No study has confirmed that Sinovac can protect us from Delta. That is the problem ho huh? kasi karamihan po sa mga Pilipino ho huh, eh na sino Ni eh. <laughs> hindi nga po pumasa po sa clinical trial ho natin. Oh, ang Sinovac pero binigyan po ng EUA. Is that not the, uh, ano, the real thing ho dito, Mr. FDA? Bakit po ganito talaga ho, mga kababayan? Ito nga, oh, alam po ba ninyo, bakal po yung uh, pangsarado ng ng pintuan at uh, ng uh, bintana ho. Oh. Sabi ko, bakit na ito? Eh ano ito? Anong tawag nung bakal? Bakit to naputol ito? Eh bakal eh ito. Ano Anong tignan na eh, China pala ito. Eh. <laughs> Alang niya talaga ho, mga kababay. Nagloko po yung aking computer. Okay. Tinawag ko po yung aking anak para tignan sapagkat nakakaintindi ho yun. Binuksan po niya yung power supply. Computer. Dad, sabi po ng aking anak. Dad, pakibasa mo nga ito. O oh ba? Wall of China. <laughs> Ibig sabihin, made in China. A great wall. Great wall. <laughs> Made in China ho, mga kababayan. E ka kailan lamang po brand new. Ito pong uh, desktop ko po. Because ito ang inilalaan ko sa ating broadcast ho, mga kababayan. Sira ka agad. Galing po sa Great Wall. You know where is the Great Wall? Di ba? So ito ang pinagmamalaki ng ating Pangulong Rodrigo Duterte na kaibigan. Sinasabi niya, China lamang po ang nabigay ng donasyon, tumugon sa kanyang pangangailangan. Hindi po eh. Mas malaki po ang binibigay ho ng Amerika ngayon. At mas matatagho kang kanilang mga bakuna. Billions of persons already have been poured to the Philippines from the United States of America. Tuloy-tuloy po through the covarts. Hindi ko nga alam, ho mga kababayan, kung yung pati yung mga durasyon na galing po sa Amerika ay, kunwari, pinababayaran na rin. Kaya, doon inilalagay kuno ang budget ho, sa vaccination. Pero ang totoo, ito'y libre. Bigay po ng mga Amerikano sa atin. O? Ay, yun ako. Nakakatakot itong gano'n. Eh, kaya nga, marami pa pong uh, hindi kampante ho sa Sinovac ho, mga kababayan. And we cannot blame them. We cannot blame them. Tama ito, tayo depende sa bakuna. No study has confirmed that Sinovac can protect us from the Delta virus. What about ho, mga kababayan? Kung lalaganap talaga mag-surge as it is now surging in the country, itong Delta variant, ano pa itong Sinovac po ng Pangulong Duterte. Oh, what happens? Paano po yung anak ko nag-food panda araw-araw? Bumibiyahe sila. E kami po di na lumalabas. Ano po ang gagawin natin sa ganyang sitwasyon? Tulad ng ayuda, patay na. Yan ho ang concern ni Ma'am Mercy Ong. I think we are all in the same predicament, my friends, mga kababay. Pihira po sa atin talaga ang uh, nakakaluwag pa. Ha? Medyo matindi na po itong dinaranaso natin. Pero ang, ang ating pamahalan, hindi po nauubusan ng pera po ito. Ang problema, hindi ko alam kung saan nila dinadala ang pera. Maricar San Leonco de los Santos. Aha. ah uh -huh. uh, Dan Sharing po. Ricky Tisoy, pre, watching na. Okay, thank you very much, Padre. Uh, sobra po. Uh, parang kuryente na po ang binabayaran sa water bill. You see, really ho, mga kaibigan, the president had, uh, had the means already to check the abuses of the two water concessioners, but he did nothing, ho. Wala po siyang ginawa. RJ Haveliana, where are you, sir? <laughs> Walang ginawa ang Pangulong Duterte ho natin. Ipinagmayabang e, pa po niya eh. Sa kanyang sona. Oh, kinausap ko na sila. Pagkatapos, anong ginawa mo? Pinabayaan mo? Ano pang napagkasunduan ninyo? Ano? Okay? Charlie Fry, naglolo ko na naman po. Alright, medyo nagluloko na naman daw ang internet natin. Basahin muna natin itong uh, uh, comment ni Charlie. RA 10699 Mabuti na yung malinaw. Ang 10 million incentive sa makukuha ng gold sa Olympics was signed into law by Pinoy on November 13, 2015. <laughs> Hindi ito panahon ni Duterte. Alam niyo mga kabayan, panahon ng ng pangulo eh humihingi ng uh, saklolo si Heidelin para sa kanyang gastusin sa uh, kanyang uh, pag-eensayo he was not given you know oh yes sandali aabot ng 30 million dahil 10 from Ramon ang 10 million kay Manny Pangilinan at house and lot from Manny Villar wow merong pang house and lot pakasabihin na naman ng mga dotae na yung 10 million ay ginawang 30 million ni Duterte. <laughs> Hindi po. I have mentioned that already yesterday. 10 million from Ramon Ang. 10 million from Pangilinan. Oh, house and lot from Villar. 3 million from Mike Romero. 10 million from Pinoy. Oh, from Pinoy. <laughs> oh, yeah. walang doon po. Huh? walang doon tayo dito. Oh? Pero como eh, siya na po ang uh, mag mag uh, ririn, mag ano yan, disperse po niya. Kaya Pangulo Duterte na rin po yan. Pero sana ho, dagdagan ho nila. O, oh, dagdagan pa po. Armando Dungo, uh, May, sa May Sardinas. <laughs> Grabe na. Mel, Buenas noches, Senor Bin. Buenas noches, uh, Tandem. Ay, Tandem. Uh, buenas uh, noches, uh, Tambien. O, oh, tambien. Oh, di ba? Okay. Mel, Rodel yung uh, militante. Mabuting nga po yung iba. May natanggap na bigas at sardinas nung kasagsagan ng pandemya, Dito sa amin, nagbigay ang aming gobernador ng bigas. May kasamang ilang pirasong groceries pinadaan po sa barangay. Ang ginawa ng barangay, niripak. Niripak kaya ang natanggap nilang na ng mga tao bigas nalang. tapos nung lalabas ang mga tao para maghanap ng pangulam, sisitahin pa ayos yan po ang masakit yan ang katotohanan po kaya nga po nabanggit ni Ma'am Leni probredo ho yan eh ang tao para uh, para uh, lumabas ng bahay meron po siyang intention oh meron siyang pangangailangan. Okay? Kung hindi rin lang may bigay ng gobyerno, ang pangangailangan ng tao ay eh, bakit mo ikukulong? Ha? Bakit mo ilalockdown? Mag-lockdown ka, pero meron kang solusyon sa mga taong malalockdown. I think this is the primary responsibility of the government. Wala na hong iba. Okay? Pagsik kaagapay ng bayan, siya ang mamaya, namamayagpag ngayon sa ating bansa. That is courtesy of President Rodrigo Duterte. Oh. Uh, pagsik kaagapay ng bayan. Uh, hindi naman mamamayagpag yan kung uh, walang pahintulot ang taga-pangulo natin. Okay? Uh, mas gusto nga niya mga komunistang inchikwe. Eh. Oh? yung komunistang Pinoy, Pilipino, pinapatayo. O, oh, di ba? Meron po siyang order na naman o, oh, sa mga komunistang Pilipino. Ha? Huh? Papapatay daw niya. Charlie Fry, yung tinalo ni Heidelin na in check, duda ako na fake ang binubuhat na barbell. We! <laughs> Made in China kasi. <laughs> Pero kahit mas magaan, talo pa rin siya. Oh? Talo pa rin siya kahit mas ma, mas mabigat yung binubuhat ni Heidelin at totoo na ano na timban. Ha? Tinalo pa rin po niya ang China. But I think meron pong magandang kahulugan dito, ho, mga kababayan. Heidelin and the Chinese knew each other. Ho. World champion po yung Lin. Uh, ang pangalan ho niya, Lin, eh. World title holder ho. Challenger po dito si Heidi Lin, oh, mga kababayan. Heidi Lin knew yung kanyang uh, chances. Maaari baka hindi siya makatapat ho doon sa kagalingan ng Inchik. Pero, tingnan nyo ninyo mga kababayan. Hindi po nagduda si Heidelin to do the best she could under those circumstances na dehado po siya. Okay? Ginawa po niya ang lahat ng magagawa po niya. And God did the rest. And this is what happened. We got the gold and the Chinese got the silver. Second point to, mga kababay. Kaya pala natin talunin ng mga inchiko eh. Heidelin did it. We did not create war. Hindi tayo nag, uh, nag, uh, nag, nag, nag-hamo. Circumstances po ito, mga eh, kababayan. Nagkataon po na nagtagpo ang Pinoy at in Chekho sa isang world-class fight. Huh? Ayan, nanalo po ang Pilipino. Ngayon, sasabihin po ng Pangulong Duterte, hindi natin kaya ang China. Hindi naman po kinakailangan ho magdeklara ho tayo ng war against China or China to declare war against us. They will not do that. Kasi ho, we belong to the world. We belong to the world, ho. We are not alone in this world as China is also not alone in this world. We are part of the world, ho, mga kababayan. Hindi po papayag ang buong mundo na maagrabyado ang isang bansa. China knows that. Kaya meron po ba ginagalaw sa mga other ASEAN countries na meron pong claim dito sa South China Sea? Wala ho, wala siyang ginagalaw. Bakit? Takot lang niya. Pero, Pilipino kasi ho, nagpapakita na po tayo ng takot at nagpapakita na tayo ng pagkagahaman sa ibibigay po ng China. Kanya, nakuha po niya tayo. May I repeat that? Nakuha po niya. Natakot. Nagpabaya ko tayo. Nakuha niya po yung ating ano. Weakness. Ano bang weakness ko natin? Ay, madaling uh, lagyan yan. Pinoy yan. oh, ano? Huwag yung, wag yung sabihin na hindi, na hindi tayo ginagamitan ng mga lagay-lagay. Ang mga inchik na yan, yan. po ang kanilang paboritong pamamaraan para makakuha sila ng kontrata. Nang negosyo.